inday norgi ngay basa. Sa kudayon nga ti surat ti pagkasalitaan ni Marvin kunano to'y idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi tagbay-vibrate ti cellphone ko nga nakabulsa iti pantalon ko. Irinto tamadama ti panagpasadak iti tricycle manon nemi kaitultrud ko lang. Dati pasaherok iti amyanan kadag pabaabagatan na. Insardin ko ang impaigid manon nemi ti tricycle sa ko kinaot ti bulsak ngayan ti cellphone. Ni Judy nga asawak nga adda Singapore manon nemi ti tumawag. Hello, sweetheart. Ano, Bram? Madamat pasadak. Sorry, no, nadisturbo ti ba na pasadam? O, kumusta kan? Kumusta kayo ni Vina? Okay kami. Tornorabi ko mga tumawag ka tapno makasalitam danak ta. Ada ka dananang, Vina. O, may na problema? O, na. Agpapawid ka. Ideposito gidi bangko, agpaspasada ak, kada ti mampasada ak, iso ti para kata kami nga agama. No, ada emergency nga talagang magatang, madakamat ko ti kwartam. Kwartata ko naman, duha nag-asawa ta nga ron, hindi kahit ko sa ti sweldom. Nagrigat, ano na di ka pinaruma maya? Dandani ako nagawid. Ito na, ang ko ibagbaga. Nitun ka ano? Surpresahin ka. Kada ito nga bulan? Kung ano sumarunong nga bulan? Basta adak tulatan. Ha? Okay. Dapat patig ka, Marvin. I love you more. Sisyak ka dilang di ba ba itibiyag mo? Dua kayo? Ano? Kahit ni Vina. Dua kayo lagi na. Babae ka nga doon. Ikaw nagmalangin na. Pag maaramin data, pangipikpik sa aming hortiare mo. Aming ang problema dito na lalaki kami. Sigay. Awan dito ti panunod ko. Minton sumang petak, nagsagana ka. Tumamunso ka nito. Agpat-pat nagtanto ang balmalaw. Wana. Nakareserba? Madlaw ko ito na nabuslo noon saan. Ya? Kasi siyempre no saan nga nabuslo na ninaramat ko siguro ti imak. Kabumuntan na kami nga lalaki. Sige nga Rodan, tuloy mong tagpasada. Ha? Sige sila, nagananan ka. Kastamit ka. Talugaya man nga tawen manong name ti asawak iti Singapore. Kinabot no naman nung nemi balay ti muna nga pinatagdermi. Nga isot pakakit-kitaan ti sweldo na. Wen. Bali makatawan. Iti addanan, makatawan na sa Jaya Singapore iti marugyanan ti balay mi. Gagangin lang ang balay mano. Talo nga kwarto, ada salas na, ada perrets na, ada kusina na, ada alad mo. Napintaan nga balay, madlaw mo nga, balay ti aday ti abroad. Iso na lang ta. Nagulbutak iti asawak manong. Takdakay lang iti anak ta, kunak. Sa ako yung baga, pagipig sa iti aram ko kit adam at imak kunak. Ngayon kinapod no naman nung ada babae. Speaking of babae, manong nemi, hindi tagring man into cellphone ko. Ni Agnes, tumutawag. Sinong bata? Hello? Masangong mita? Ti? Among datan na tiket ko sa wan. Masangong mita? Itaw na yung madamdama. Ento no, kasi ito dating oras. Agawit ka pa lang mo muna. Tasi ka swim di anak mo. Samon tumapat ibati di anak mo. Karigiti katugangam. Da ipambar mo, nga agpasada ka into rabi.
Sika mati pasadaan. Kawan. O sige. Mailawakin ka, Marvin. Mailiwak, man. Sige nga natin, tituloy ko nagpasada. Ituloy ko matanda gubra. Kasta manong name iti oras mi kini Agnes. No mailiw, tawagan na, i-schedule mi. Agawit akpel lang muna, asikaswag da anak ko. Ito na mga mapakan kon, itulod ko isuna, iti balay da nanang, ti katuganga, ibagak nga agpasada. Ngayon ti kinabudno naman nung nemi mapangko daw asen ni Agnes. Hindi baga na pang daw asak kang kuana. Kalpasan na. Iti hotel, ti magtungpalan. Kasta nga ron tinapasamak pa nung nemi. Nagawid ak palang dito balay kat napangko inala ni Vina. Nanang, alam ko di anak ko. Ti apo ko yun. Ngayon mo kung tumalis, obligada kayo kaapay. Padasag man ti, pasada trabi. Barbaring no, sa ti, atut mo pasadaan. Nakapso ti aldaw. Nangaruna no, awan ti klase. Ganito na. Tatlo. Matulungan mo di anak be. Ito yung panagsapol ti kwarta. Ulit na nakagatang matan ti tricycle mo. Wanang suti mo na nakakitaan, pakakitaan. Kayan kasama tin na ti balay mi. Binanak. Ganda ni Daddy. Daddy, umay ka na ka. Tumay kang tumadlay ba dito eh. Saan kang tumadlay umay alaan. Umalpas pa nagpasatan. Oray sa alatan ko no, umihan dito yan. Dito yun na, madin numalukak titurog na. Tuloy bigat lagi di mo pananghala. Sige na. Nanang, thank you. Napang kumatlayang bati isuna manong name kat umian latan ko na ti katugangak. Iso ngay di mapanakon manong name ti pangdagasak kini Agnes. Si makay nga dagos manong name saan iti sadkar no di kat itilikod sa nakinaraob. I miss you, sweetheart. Nalistuhan. Iti kasidgan latan nga hotel. Ni Agnes manong name ket inaudi iti mga tawan ngem ti asawa. No kunaek nga napimpintas. No kunaek nga naimimas. Kanalaing met nga ag-manage manong. When sales lady suna iti may nga department store. Iti maka strict kami manong name iti sila iti may sang hotel. Lurugyan min, ti alis to nga panaguyos mi agpadpada manong nemi. May iliwan itong galmay sa katapat. Mangustor launay, dagiti bibig na manong nemi, tadyak pa'y agamak amang tilmon, kadagiti katas, dagiti bibig na. Mangustor launay, manong nemi nga agkan, itinaduma-duma paset ti bagina ng runay ti barukong na. Mangikonton dagiti maadi-adi nga asog ni Agnes, nga adadamang parugso kaniya. No iduron nanton ti ulok manong nemi amuklatan. Nga ore na nga nagitahin kat pakanenak manen manong nemi ni Agnes. Ditoy, nga ibaganan to manong nemi nga napanen, mapanak manen. Tama gusto na launay tararamitin. Kahit nga pantumeten ti riknak manong nemi, biat kong tumeten ti panas, syempre. Dito ikam tumeten nga gidhan nga may tayo kitiragsak. Tinakta ko nga ragsak. Illicit apera ko na. Numalpasak ton manong nemi para tumunang round. Agsalita kam tumutan na. Kabayatan nga, aging inana kami. Nakapay kami nga naladot nga nagamam mo. Hindi na amamuka dan asawa mo. Ano orti mabaling ko? Gimapin nga siya kayat mo kat da asawa ko. Si kang arti kras ko, si kang arti patpatig ko, si kang arti mangitayok-tayok kanyak. Naglagi pa ma, sikat din ng damo kanyak. Huwag nga rod. So nga, nakinanata sa tatuan ni Naramidan siya tumito niya. Tugawang kanto. Ha? Ano ka tanong gobernay ta? Sige, peso?
Kweso, uy, di anak mo nga eh. Umiyan, hindi ang lululang na. Oh, parbangunan tantupay, maturog talabiit sa tato. Oh, kanas ka talaga. Albasan ti may kadwa, nga round manong nemi, nalagip ko ti asawak. Kung gayam, ade bagak. Ngayon, sumangpetan ti asawak. Ana? Ito na no? Baka ito yung mga bulan. Sa mga mo, no anangal daw? Di namat ibaga. Kahit kang surpresahin ko na na. Ikasan ito nga roden, relasyon ta, Marvin. Diyan kayo na mapukaw ka. Kaya't ko, ituloy-tuloy talatat relasyon ta, ha? Or edan to ni baka mo. Why? Pwede ka aguni. Pwede ka aguni. Iriribukin kayo, mag-itam. Dahil ang harot ti mandi. Nagbaling ka kumamanakawat. Ano nakit mo suwan? Nodan to nakit. Hore maminsan lang, di makabulan. Itatakit linangwas, di ba? At ba may mundo di makalawas. Adan ni bakit mo, okay lang. Basta, ori maminsan lang, di makabulan. Please. Matayat. Marvin naman pukaw ka. Awanan ti masara, kakaskan ka. At adupe dita. Tinalalaing. Owen. Siyempre. Ada nga pilyak da sawak na mitis ka. Tanugan ka na eh. Maramid ko. Samat nga rin mabaling isinak da sawak. Para lang ka. Basta, jak kayat nga sinata. Padasin nak nga isina, riribukan kayo. Ipudnok kinabakit mo relasyon ta. Loko ka. Madi ka. Basta mayat ka di ko lang. Hanak kipulpulong. Maminsan ta ti makabulan. Sige. Basta ganan na ta. Sige. Ituloy tangarod mo na yan. Agubernay ta. Agpat-pat nagtangarod. Nagbalin nga problema manong name ni Agnes nukas pagarigan ta suang peten ti asawa. Hindi may sangal daw madamak nga guruuray nakapila ak manong name. Hindi pa ganyan nak ti may sapadak ng tricycle driver. Pare, pag pinustahan ta adda problema. Siyak. Sabagay ako ang tao ang problema na. At natagsan na problema, madlaw ko at pampanunot kakit. Ibaga ma, baka matulungan ka. At asawa mo na yan. At asawa ko, duwat putot ko. Ininuakib si ka, di ba? Napadasa mo ang tinag-chicks. Abay pa sa lunsudan. Problema ka rin, chicks ko eh. Sumangpalitan ni bakat ko. Ito ti problema. Kung nagtopay kami nga da problema. Nangalala ka kami ti problema. Sukat da problema, pare. Ito sa lunsudan mo na da chicks ko. Awan. Abay. Gamot na dyan kayat ti mangala ti problema. At naman ti bakit ko? Ay napiyakan ka atakwa. At darin berkat mo, siyak nga rod kit pimanaw mo. Imadayo. At naman kidit imas na At naman di kita agbabayo or ad asawa da. Di ba? At di asawa da nga pumanaw. Saan nga kayat? Dahil 6 ko. Nagsina kami. Mangriribok ka no. Kaya talaga pinaramanam. Siyempre, sa bulan na. Kung nanakot oray maminsan lang di makabulan. No, danto na bigat ko. Ay, pampanonotek. Pare, di mabalakad ko. Kastoy. Tapno, di problema, masulpar nga dagos. Dato agad ang ko pinapadpadasan. Ang yung shoot may advice ko. Ano may advice mo? Umuna, ngayon itong sumangpet di bakit mo, agkumpesar ka.
O na ni Apo Diyos, ti mo na pagkumpisaram, gapot at akalabasol deta. Samon to ipudno kinibakit mo, nga adaramid mo. Hana? Kawin. Siyempre, pungtot to, kagura na kanto, ano naman taramidan na, idiret sumbudla ko na nga. Ureta, isinakon. Itatadakan isinakon. Naramid ko lang tigas diya kabutaan. Kasto ko daw. Ngayon sikat ipatpatek ko, da kayo. Iti anak ta ko nam. Oro isa pa mo, parintumang sangwana na pagid din. Tapno mamati. Kasta nga ta, kaduhan din na pimbinas data. Ibagam nga mismo. Idin to ta, madmadin o maduktalan nanto. Malaripatam to kas pagadigan ta cellphone mo. Kahit mabasa na gidi text ni chicks mo. Oo, di madmadi. Napimbinas langan ni Pudnom. Sa may bagang isinam dahil nga babae. Ano nga tat, aramidan nga rin bakit ko. Kahit posible nga, dawatin na di cellphone number, at nga babae, nakasarita na. Taisot, mismo di mangibagang nga, adaywam ti asawak. Di natulungan na kapayin. Tapos no, talaga may pinsanin nga mapukaw, ti basol nga relasyon nyo, iti chicks mo. O na, di mayat? Naglaing ka advice pare. Mayat nga advice niya. Ngayon ti isun makaduktal. Ngayon? Ori mang riribok to rin jay babae kon na ibagak matan. Kan aramidak mat mang diklikan ko na, di ba? Kawan. Malaksidan no, napatpatig di chicks mo, ngimni bakit mo? Ha, pare. Awan ti sa balik kapat gan sa ang ti asawak. Ti anak ko. Suda nga to Sige. Kasi ato ka rin aramidak. Limbag-anan tirik na. Thank you pare No ada problema may panggup ka na kita. Umasadag ka lang kanyak pare. Kaya di mo lang nga aldaw manong nemiing karikon. Nga sana ko na makisinsin narak pa'y kiti Agnes. Uraan niya't araramidan na. Rugyakon. Tapno di kasta. Kaya saan kong doon narigatin nga. Ibaga, nagsina kami. Kasi sumarunong alawas manong nemi tumawag-tawag manin ni Agnes. Ngayon tiyak ikas kaso. Ti makadakas manong nemi imay nga mismo dito paradaan ti tricycle. Tamo na ti ayan ko. Are, sikan sa amin ti masapol na dyan chicks sa diyo. Nalapsat. Pare, iso data ti bagbagak ng chicks ko. Hala? Uy, nagsayangan. Maklapsat. Siyak tinangda mo, pare. Opo. Maili siguro, tawag ng tsak ikas kaso. Tarugyak nga rudan, ngaliklikan. Kumasadag ka nga rudan yan. Amo na latan mo. Sige pare. Naglapsat gayam. Di ka masayangan? Sikamot. Sumangpit ni bakit ko. Nakatadadam ti pa nagkita na kanyak kabayatan ng was asidag ka. Apeksahan nagsumsumbatan. Ha? Agnes. Agsinatan. Hana? Natakunang? Kahit mo tag-iskandulak dito eh. Ano ko mataramidam? Agulang-ulangak. Di ka mabain? Sabi ko, agulang-ulang ka. Agnes, so ang patan ni bakit ko? Iso nga, so di akong kaya't nagsinarat ta. Aramidan man ti kaya't mong aramidan. Pahala ka. Agnes, para kin ka na ito'y. Saan nga balin ngagtutuloy ti relasyon ta? Kabutadaan akong ti asawa. Napintas ka. Ado na kita lalaking ang kursunada ka. Lumampesan ka ng virgin para katakwada. Saan ka agpungto takasta? Lawlaw kam ti panuot mo. Pagsaya atam na ito eh. Ano nga pagsaya atak? Mapukaw ka. Adot sa bali dito nga lalaki nga makaitad kang kataragsak. Saan lang ang sisyak ti lalaki? Kabuteng mo ni bakit mo? Saan ko kabuteng? Ni Apo Diyos ti kabutbuteng ko. Agbuteng ta kini Apo Diyos. Basol ti relasyon ta.
Aya, saan tang orahin nga pungtot nga po Diyos kit dusahin na ta? Eksinatan. Dito talaglaki ba? Riribukin kayo iti asawam. Riribukin kayo. Nagdadarasin na pimanaw manaw name kiti susurot ko ti panagkita ken kuan. Nakasayang nagpeso. Ngayon masayanak ka di? Ti babae nga, padak anarukop. Kinarukop. Tagtartaray itirik na na, ken tirik na. Ayan. Narugyakon manong naming datid gapuna, no ape nga lumaglag antirik na. Tinaramid ko pa yan manong. In black ko. Ayan. In black ko isuna. Di makadakas manong. Makatawag matlat. Kaya tagaramat ti sabali ng SIM card. Kasi di may sangal daw manong name at nagriring saan nga nakapunbok sinong batak. Hello. Pag black na. Sige, i-block mo man nila nga number. Ngayon agaramat ak tuman sa baling SIM card. Di soktak ti SIM card kon. Amo rin ito deta. No, amok ti balayo. No saan kan makontak, umahay ka mismo iti balayo. Laglagi pa deta. Agnes, agsinatang, saan ko kaya? Masapul ka. Please. Habang naawampay ni baga mo. Kita ta. Alawan, no adan to ni Sun, alawan, Sun to pa nagsina ta. Nga magkita tayo kumaita. Rinugyang ka na linipat. Oh, please, please. Ora na sa Anton, basta itakatawampay ni baga mo. Halala, matayak mo sa nga may pabandiliw ko ka. Ngayon sa anak ba nung naming hanap-napan? Rinugyakon. Tuloy ko. Narigat kong tuloy ito yung isinan kasi pagarigan na. Sa akong to pala isinan ito no. Adan ni bakat ko. Anong name imakarak iti parang pagparadaak tap na tikas takit saan na ka masapulan. Saan na kung makontak manong. Ta, nagbaliw ako ni SIM card. Yung sakbay nga nagbaliw ako manong. Tinawag pala ni bakit ko. Nakatawag ka man. Agbaliwak ti SIM card. I-message kong dumadlaking ka. Tibarungan number ko. Tapay? Ada kayat ko nga lik-lik-likan. Sino? Babae. Mabuting ka matuktalak? Diyak kayat ang matuktalam. Gaputa kayat ko tagpundukin ka. Diyak kung mauray. Nga dito'y ka. Dito'y, nga mauray kang sumangpat ka. Kadito ay itong agpudno. Ada babae nga nakirelasyon na. Pakawanin na. Judy, nagbalinak ka na ruko. Ang abalit rinugya ko nga insi na isuna. Iso nga rin nga kayat ko tagsukat ti SIM card. Tawarin no i-block ko. Agaramat sa bali nga cellphone mo no SIM card. Kahit makontak na tumanin. Problema no kasta. Huwag nga ron. Nakarami nakti problema. Nakarami nakti basol. So nga tuot-tawat nakti pamakawan mo. Kapoy na itong inaramit mo. Umay kuntulaing alante anak ko. Wala gore ka. Sika ti rumbeng nga pumanaw, saan ka di? Kwartak ti na gastos ti panang ipatakder ti balay. Kanalaag to pa ti tricycle.
uri na inagan ken ka. Kwartak. Kwartak tinigatang. Pumanaw kan to. Nga tilayang badong tiyawit ipanaw mo. Dati nagkadimang pagkawan. Saan nga sinsinan tinaramin mo kanyak, Marvin? Ikarik nga santon nga maulit. Pakawanan lang. Sige. Dobrak. Kansang ka itong tumutawag. Agsukat ka si Bgar, nagsubat ka. Nabimpin sa may tapno saan ka makuntak. Agtalo ka ni palay ko. Ngayon tapno, adadama nung naming nga may panagnig ko, ti panagbabawi. Tineksak, tinakatatid do. Katakil ti pamatik ba nung, nga ulit-ulitan na ito nga basahin. Tapno ti kasta, adadama alukoy tirik na nga talaga lapas na ka. Tawag-tawagak manong nami nga saan nga sumungbat. Kanselan na. Ngayon iti maysa nga aldaw manong nami ison titimbawag. Sweetheart? Sweetheart tarupap. Ana, kanot no di ba nagkita yo? Ang kaming nagkita tahanton nga maulit ko na kamay. Ngayon sarhana ka sardi nga tawag-tawagan? Nagbaliwak mo tin SIM card. Ayaw na niya. Sa balin tinamper ng tile ko. Mabaling ka ding itad mo kanyak. Cellphone number na dyan nga babae. Taga ano? Nobra na? Sales lady. Sige. I-text ko kayo ka. Tinamber na. In-text ko manong ngayon. Kalbasan nga tati duwa nga oras manong nami mawag manin. Hello? Pinagsawsawak. Ububing gayam ng siyak. Nabimbits ka no iso ng siyak. Naimiimas ka no iso ng siyak. Gabata imbagam. Hamay ta? Mata kulbut ka pailak. Di ka men? Ububing? Ububing. Nabimpintas? Nabimpintas ka. Kaya naimiimas ka. Sweetheart, pakawanan ako. Nakakalo nga sardengan. Riribukin na kanot pamilyata. Yung padasin na pungot-pungotek, tung-patungpaeg, kalbuak. Tawagak tumanin tigaga. Tapos nga sa kipagsawsawa. Bagang kumang sardengan ako. Kituan, bagak. Kinasarita kayo munat na siya. Sukit din di. Kasla na tangsip. Sukit din di. Mga ibagang riribukin ng takano. Talamar aramid mo. Tunan mo kang gawin. Ang anak agaw-awi din. Inasid ganak ni Oscar manon nemi tinagbalakat kanya kidi. O pare, kumustan? Pare, inaramid ko. Jay, advice mo. Sangkon ko ang inuray ni bakat ko. Liniklik ako na diyang babae. Kahit, edi, nagpudno akong kinibakat ko. Kahit, idanawat na yung cellphone number diyang babae, pare. Pinagsaw-sawan na ka, no? Kato, hindi talagang tinikaramtan. Okay na. Magriribok na diyang babae. Adamat ka duwak. Adamat ti asawak na duwak. Pungot-pungutan na ka, no? Kalbuan na ka, no? O, di mayat, di ba kakin ka? Kaya't nga sawan, pungot-pungutan na yung babae, kaya't nga sawan, ilaban na kamay. Iwa't patag na ka, latta. Kadi, kito na. No kunana ko ma, dahil tinawagan na ko mati babae, kit kunana, ipadawat kun keng kati asawak na kunana ko ma,
Di madi. Ang ilablaban naman di kinalegal na nga asawam. O di mayat. Mayat nagpeso niya. Nalaing ka talaga, pare. Nagpainom ka karo na. Ito naman daw dumaan. Aging kang itibay sa nga parbangon manong nami matugtugtog tiri daw. Bimangon na manong nami di asa dago ko ni tiri daw. Sunod siya. Di asawag. Ilagta ka ako tiri daw ano. Ara ko pag kumayat. Ako marakos na. Sudah, di na ka di pala napakawan. Ga. Isarak mo di kita. Ti anak ta. Andahin ti kwarto. Ti kwarto ta. Kakakita kami. Napanan ti anak ta asawak mano. Siyempre kailiw ng ti anak mi. Ano pala taon na ini. Ita. Hagraduan to. Nadanon ko ida iti kwarto manong nami nga rarakupen ti asawak ti anak mi. Dinaing mo maten. Dinaing ko na, may iliwak kang kuhan. Anda pala oras nga maturog ka. Nga kay data. Di ka may iliwan yan. Haan ko nakailiw pa ti lalaking at ng usaram ka na itang. Yun na ka di mapakawan. Ay, maturog ko pa yan ako, Eh, mami, dito sa rabok ng tumigatan na ka. Anda pala oras. Okay? Ken Mimi? Mimi? Vina? Happy daddy. Maman ni bati dyan dalula? Maturog kay di bukod mo nga silid. Kabuta agkasilid kami kini mami. Ano brayo? Agarawit kami ti ading mo. Hawanan niya. Sapsapulak ti ading mami. Hiramitan na karot kini daddy ti ading ko. Sige, mapanak maturog iti kwarto. Kinunanak it inhala ng tipungan na kinulas. Nawayatan. Sweetheart, I miss you. Miss you tarupam. Ano nga tawin niyo? Karay diyang Agnes? Bale, awan di ba katawan? Hindi may kaduan nga tawon mo. So, di adang arduan nga tawon. Awan. Kasunod ti palagsinarak yun. Kahit kung ipudnom amin, no talaga napasdag ka agpakawan, kaya mga ibabawi, ipudnom di amin. Di amin, ipudnom, ibagam amin. Bagak ti schedule mi manong nami, nga pangkuno ka ibati ni Vina, iti balay ni dananang na, kaya di pambar ko manong nami nga inak agpasada. Tarantado ka. Hanggang pasada? Tirabi? Sa bali mat ti pasadaam? Kinuna naman nun naming kitrugyan na kapungutin ng inarakop ko. Sa ko pinilit nga nagkan nagibibig naman nung naming. Hindi damo kat agulgulagol idikuhan ko na tuyak na. Balbalsan nandag iti arakop ken agek ko ken kuana ket di minapupuutan nga lamo-lamo kami manong naming ket ditoy ko nga impanti amin-amin nga panangep ko ti iliw na manong name. At siyempre, nabuslon tanabayag na rudit. Na dinaudi, kada kami kini Agnes. Thank you, sweetheart. Abig, thank you ka. Kahit nangasohan, si awat ka manin kanyak. Basta sa amon nga lulitan, kahanin. O reksubliak. Tagsubli ka di pala sa anin. Ada tricycle ko. Tricycle tan, kunak ko. Kadamatan balay ta. Kahit koma, ng tapay puunan, tatawat ko tata iti bangko. No kahit mo ti negosyo. Ha? Sige, saan ka naman panawan? Tapno saan ka nag-chichiks loko?
Kasta nga rod tinabasamak manong nemi nagsublimat lang kakas iti dati taragsak titong kalmay sa kada kami nang runa kadadan ading ni Vina ni June. Nagnegosyo ti asawak manong nemi nagipatakder iti sari-sari store na agluto iti mapulutan ken mamirienda iti malem digitay food street manong street food. Kat siyempre, iyaw-awis ko mat nga kanagitipadak ang tricycle nga umayda gumatang iti pulutan da. Nagimanar manong nemi, naruna gagasgasat mi din junior ko, tapi mintas ti biyak mi. At dan bukod ko nga tricycle, nga ipaspasadak, at negosyo ti asawak, kanadan bukod mi nga balay. Dahil nga ron, ti pagkasalitak, manong ginagyaman naglaunay ti anus mo nga nangibasa, kit sapay kuma, tadamat na ibatik nga adan, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Ito nga ron, nagyaman nga pagaya mo, Marvin. Thank you, Marvin. Napadaasam gaya man na tinakaraman sa bali.